Hello mga te! Welcome back to my channel and welcome back to myself. It's been a while since last na upload ko sa YouTube channel ko and I am very excited dahil nagkaroon ako ng oras para ito mag-share ulit sa inyo ng mga makeup products. So for today's video, we are going to try a powder foundation. So, ano nga ba itong powder foundation na to? Well, marami ng videos ito, mga parang review videos online, and I just wanna share kung ano yung masasabi ko. This powder foundation is the Maybelline Fit Me. Ayan, this is a two-way powder foundation. So, meaning, pwede mo siyang gamitin with dry sponge or with wet sponge. Okay? So, nabili ko to ng sale sa Watsons. If I am not mistaken, o pagkakatanda ko is like 299 na lang siya. Ang shade na kinuha ko para dito sa Fit Me Powder Foundation is the shade 230 Natural Buff. Okay? So, it doesn't mean na kung ano yung shade mo sa Maybelline Liquid Foundation is dapat siya din yung shade na pipiliin mo para dito sa powder. You still have to test it. Okay? So, like for me, tinest ko pa siya ulit. Kasi for Liquid Foundation, I'm 220. Pero pagdating dito sa powder foundation na to, 230 ako. So, tinest ko kasi siya. So, ngayon, ang gagawin natin sa pagtatry nitong product na to is on the half of my face is we're going to use it with a dry sponge and sa other half is a damp sponge. So right now this is my bare face, well except syempre yung kilay ko, nagkilay na ako, and lipstick. Okay, para hindi naman ako sobrang parang may sakit dito sa video na to. So ang gagawin natin ngayon first is with the dry sponge. So, ito nga pala yung loob ng powder foundation. Ayan, may kasama na siya nitong sponge. And again, this is 230 Natural Buff. A powder foundation so refined that it fits your skin tone and texture. So, malalaman natin yan. So, ngayon, dito sa right ko, okay, right ko to, I'm going to use the same sponge and dry lang siya. So, as you can see, meron akong mga pimple marks. Okay, so titignan natin kung matatakpan niya to, as well as my yan, aking under eyes, dark circles. So, let's try. So, first layer. Lapit ako konti. Yan. Very smooth naman nga yung texture niya. And, madali naman siyang i-apply. Ayan. So, dito sa mga spots ko, and nako-cover naman niya. And, as you can see, hindi naman medyo malayo yung kulay ko. Ayan. So, dito tayo. Ayan. And then, sa baba. Most of my pimple marks kasi nandito sa aking baba dahil nagbe-breakout po tayo. Since ang aking skin is acne prone. Ayan. Acne prone skin. Dry and oily. So, combination skin po tayo. Mga te. Okay. Ayan. Okay. Ganyan mo lang siya. Para wala masyado mga buo-buo. Make sure na well blended. Ayan. So, pasensya na kayo guys kasi ang lighting ko lang is the natural lighting. So, pasensya na kayo kung medyo dumidilim or lumiliwanag. Dahil hinahabol ko lang si haring araw. Ayan. So, half of my face is with a dry sponge. So, kitang-kita nyo yung difference niya. And, I can see na natatakpan nga niya yung mga aking mga pimple marks. Ayan. Compare dito. Pero nakikita pa rin. Not really covered, pero pwede na para i-even yung skin tone mo. Right? Ito nyo guys. Ito without foundation.
And then with foundation, using a dry sponge. Okay, ngayon naman, on my left side, I am going to apply yung powder foundation using the same sponge, pero ano natin siya, idadamp natin siya or babasain natin ng onte. So, I'm just going to use my aloe water, ayan, by Face Shop, and idadamp ko lang siya. Ayan. Ganyan. Ayan. So, the other side, yung ginamit ko kasi kanina. So, itong kabila naman. So, ang gagawin natin is, syempre, gamitin ulit itong powder foundation using a damp sponge. And let's see what will happen. Lapit ulit ako. Umpisahan natin dito with my dark circles. Natin. Medyo mahirap siya using a damp sponge kasi kapag pinahid mo siya dito sa may base niya mismo, parang nagbubuo-buo siya. Pero tignan natin kapag na-apply na siya. Pag gumagamit ako ng wet sponge or damp sponge, naaalala ko yung kung paano ako make-upan ng tita ko before no elementary ako. Kung may mga events sa school. Kasi ito talaga yung old way of doing makeup before. Mahilig silang gumamit ng mga foundation na ginagamitin ng damp sponge. So, yan. So, yung difference sa dark circles ko, parang mas okay yung coverage ko dito using a dry sponge. So, buuin natin. Dito naman tayo sa noo. So, I have a pimple there. Dito din. Mas smooth i-apply kapag dry sponge lang. Okay. So, ayan, I'm done applying yung powder foundation on my whole face. So, on my right is using a dry sponge and on my left is using a damp sponge. Ayan. So, para sa akin, when it comes to application, mas gusto ko using a dry sponge. Mas smooth siya i-apply. Ayan. And mas gusto ko yung coverage na kung dry lang. While on the other side, for the damp sponge, okay din naman siya. Kaso lang kapag in-apply siya, hindi ganun ka-smooth. Ayan. And yung coverage niya, hindi masyadong bongga. Pero pwede na rin. So mga te, you can comment down below kung ano sa tingin nyo yung side na mas okay. Kung yung with the dry sponge or with the damp sponge. Pero para sa akin, mas okay pa rin yung dry sponge. So, tapusin ko lang yung eyes ko. Maglalagay lang ako ng mascara. Then, I'll get back to you. I just finished my eyes. Nilagyan ko lang siya ng mascara para medyo mag-pop naman ng konti. Para kasing medyo nagiging maputla siya sa part ng eyes. Pero ngayon, okay na. So, ayan. So, what are my thoughts on this Maybelline Fit Me Powder Foundation? Para sa akin, okay siya. Una, okay siya kasi madali siyang gamitin. So, para sa ating mga ateng na araw-araw pumapasok sa trabaho, hindi naman natin, yung oras natin, hindi natin masasabi. Minsan nagmamadali tayo. So, using a foundation, so nakikita nyo naman, ang bilis lang na in-apply ko siya kanina. And, yun, tapos na. So, pwede to sa mga nagmamadaling mga kaopisina ko dyan. Yan. So, this is very perfect for us. And then, second is affordable. So, with Maybelline products, actually, I'm a fan of Maybelline products kasi madali siyang bilhin, tsaka affordable. So, ito nabili ko siya sa sale. It's 299 pesos. So, I will flash na lang yung correct
price if ever, or the original price niya kapag hindi discounted. And then the third one is magagamit mo pa siya two-way. It's either with dry sponge or with a damp sponge. So sa ganito kalaking product, so I believe matagal mo siyang magagamit. Okay? So I really suggest na i-try nyo tong product na to, and it's going to be very long lasting. Okay, hopefully. And if ever, I'm just going to update yung description box kung nagtagal nga siya, kasi sakto may lakad ako mamaya. So if ever kung magtatagal siya or hindi. Pero hopefully hindi, because parang ang ganda naman ng rehistro niya on the natural lighting. And natural looking pa rin. Hindi yung parang tipong plakang-plaka yung mukha mo, or alam mo yun, powdery or something. Hindi ganun eh. So, okay siya. Very smooth pa rin. Medyo nahirapan lang ako sa pag-a-apply using a damp sponge. Pero with dry, okay siya. So, thank you very much guys for watching my video, and I hope to see you in the next one. Bye mga te! See you!